August 8 nang ipatupad ang ECQ with heightened restrictions sa bayan ng Mariveles, Bataan. Sa mga nakalipas na araw, nagkaroon pa ng diskusyon ng Office of the Mayor at ang Sangguniang Bayan sa kung anong klaseng ayuda ang ipamamahagi sa mga apektadong residente. Para sa Executive Office, grocery food packs ang dapat ipamahagi habang 500 piso naman ang hirit ng konseho. Matapos ang 10 araw, ito na ang sitwasyon sa Mariveles. Mga nakalabas na upuan kung saan nakapatong ang mga grocery food stub. Nagsimula na kasi ang pamamahagi ng grocery packs mula sa lokal na pamahalaan. Unang destinasyon ng distribusyon ng ayuda ay ang Barangay Kamaya. Laman nito ang 5 kilong bigas, delata, instant noodles at gatas. Maliban sa grocery food packs, makatatanggap pa rin ng 25 kilos ng bigas ang mga residente mula naman sa provincial government. Siya ay ipinagkatiwala po diretso sa inyong mga kapitan dahil sila po ang nakakaalam ng bilang po ninyo. Ngayon ho, pasensya na ho. Ang 1,000 pisong cash assistance naman mula sa national government hindi muna ipamamahagi habang umiiral ang pinakastriktong quarantine protocol sa buong Bataan. Or na baka po sa unang linggo po ng Setyembre, mag-uumpisa ang cash assistance. Yun po yung sinasabi sa... Binubuo ng 18 barangay ang Mariveles kung saan higit 149,000 ang residente rito. Sa August 18 COVID-19 dashboard ng bayan, 920 na ang active cases dito. 129 ang namatay at 3,849 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.